yan eh, we will rock you. Kung may slice ba niyo, makukuhan lang. Pero ito, bola na crossover. Pinasa ka ng David. Lagbig. Vince Scott. Sumaksak. Two-pointer. Pulang jumper. West Coast. Offensive rebound na nagyari ng bola. Pinasa ka ng cross. Wow. Tawa. Bola. Ano nagyari ng bola? 6 minutes and 30 seconds. Remaining in the game clock. Bola tendangan Paintres. Paintres minutes straight up. Pinasa. Painchico. Sumalaksak. Dinila. Horizon. Rebound. Capulo. Pasa ang Paintres. Oh! Turnover. Pero